Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Coach Ting Bisaya versus Coach JC. Masusing paghahanda ang ginagawa dahil sa paparating na laban dito lang sa Sabong International, The Battle of YouTuber, kung saan ay bago dumating ang laban ay kailangan mo munang mapanood ito, dahil sa video na ito mga idol ay pag-uusapan natin kung ano ang mga posibilidad na mangyayari mga idol at kung sino nga ba ang dihado dito sa laban. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Mong John TV at OFW Biyahero. Maraming salamat idol, mabuhay kayo. Samantala, puspusan na nga ang paghahanda ng dalawang coaches na ito, ang coach ni Boy Tapang at coach ni Russell ng Brusco, kung saan ay mabibigyan sila ng pagkakataon na magkaharap dahil na rin ito sa mga request ng mga taong sumusuporta sa kanila. Well mga idol, isang kabang-abang talaga itong mangyayari dahil dalawang coaches ang maglalaban sa taas ng ring. Dahil dito mga idol ay pareho silang may experience sa pagboboxing, ngunit pareho din silang nahinto dito dahil sa hindi nating alam na dahilan. Samantala mga idol ay nagko-coach lang sila at may tinuturo ang mga bata upang kahit papano ay maituro nila ang kanilang natutunan nung kapanahunan pa nila. Kaya naman sa pagkakataong ito, dahil sa event ni Makagago ay nabigyan sila ng pagkakataon na muling umakyat sa ring at isuot ang mga gloves upang protektaran ng sarili at ipaglaban ng mga sumusuporta. Ang katanungan dito mga idol ay kung sino nga ba? Sino nga ba sa kanila ang mananalo? At sino nga ba sa kanila ang dihado? Well mga idol, kapansin-pansin naman na itong si Ting Bisaya ay puspusang nagtitraining kasama ang mga tinuturuan ni Villamor sa Villamor Boxing Gym, kung saan ay marami silang boxingero na sabay-sabay na nagtitraining at nag-iinsayo. Kaya naman, sa bibig na rin mismo nang galing kay Ting Bisaya na namomotivate siya na mag-training at ginaganahan lang siya dahil sa mga nakakasabay niya na boxer, dahil masisipag ito at nakikitaan niya ng potensyal na hindi lang hanggang dito ang mararating ng mga kasama niya, bagkus ay may future ito upang maging professional boxer. Samantala mga idol, habang puspusan ng pagtitraining ni Coach JC ay nakitaan ko rin siya ng husay sa pagsuntok, dahil mga idol kung alam natin, itong si Coach JC ay isang waray. Ika nga, ang waray ay walang awa kung pumatay. Samantala ang Cebuano naman ay hindi ko alam. Hehe. Ngunit mga idol, ang alam ko lang ay magiging maganda ang darating na laban, sapagkat pareho silang magagaling at pareho silang may talento pagdating sa boxing. Ayon nga mga idol sa aking pagsusuri ay nakitaan ko itong si Ting Bisaya ng isang mala Fernando Ponggalaw. Mabilis sumuntok at maganda ang teknik na ipinapakita niya. Ang guard ng kanyang mga siko at kamay na nakaharang sa kanyang muka at ang stand ng kanyang mga tuhod ay makikitaan mo ng isang mala professional na galawan. Well mga idol, mahusay nga naman talaga itong sumuntok si Ting Bisaya, dahil pag makahanap ito ng tiyempo ay mala Fernando po ang galawan na rumaragas ang suntok na hindi mo alam kung saan tatama. Ngunit mga idol, isa lang ang napansin ko dito kay Ting Bisaya. Ayon ito sa aking pagmamasid at ayon ito sa aking nakikita, tila hindi masyadong malakas ang pinapakawalan niyang suntok. Hindi ko alam kung ito na nga ba talaga ang suntok ng Ting Bisaya o pinipigilan lang niya, dahil napapansin ko mabilis nga ito ngunit hindi kalakasan. Samantala mga idol, ito naman si Coach JC ay may pinapakawalang rumaragas ang suntok na pag tinamaan ka nito ay hindi ka matutuwa. Simple lang itong si Coach JC ngunit malakas sumuntok. Napansin ko rin sa kanyang mga training idol ay bumubuga ito ng hangin mula sa kanyang mga bibig, at ito ang pinagtatawanan ng Brusco family. Ngunit ang hindi nila alam mga idol ay nakakatulong ito upang palawakin pa ang stamina ng isang boxer, dahil isang teknik ito upang mabigyan ng lakas ang isang manlalaro at kahit papano ay mapawi ang pagod na nadarama. Mailalabas din dito mga idol ang hingal sa pamamagitan ng pagbuga ng hangin sa bibig, at ito rin ay makakapagbigay ng malaking stamina. Well mga idol, matalino rin itong si Coach JC. Samantala mga idol ay limitado lang ang nilalabas ni Coach JC na mga training scene. Ito ay dahil ayaw mamataan ni Ting Bisaya kung ano ang mga teknik nito pagdating sa ring. Mahusay rin ang naisip ito ni Coach JC dahil inaabangan niya rin ang mga darating na laban. Samantala mga idol, isa itong magiging mahusay, isa itong magiging maganda, lalo na sa mga taga-suporta ng magkabilang panig, kung sino nga ba ang magwawagi sa kanilang dalawa, kung sino ang mahusay na coach at mahusay pag nasa taas ng ring. Ano sa palagay nyo?
Sino nga ba ang magwawagi sa kanilang dalawa? Sino nga ba ang lihado? At sino nga ba ang tatanghaling kampyonato? Dito ka ba sa Mala Fernando pong suntok? O dito ka naman sa limitadong suntok ngunit pag tinamaan ka ay hindi ka matutuwa? Well mga idol, ang laban na ito ay laban ng Visayas sa pagitan ng Cebu at Samar. Cebu 1 versus Waray. Alin ka sa dalawa? Mag-comment na. Hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin notification bell para palagi kang updated sa mga video na kagaya nito. Maraming salamat!